Oy pare, buti nandito ka. Sa mga bago dyan, wag ninyo kalimutang subscribe. Para din sa inyo yan. Tara, tignan natin tong Airblade Special Edition. ESP Plus na rin ito. Ayos din itong compartment niya. Madami-dami ka na ding mailalagay na damit pag pinalayas ka ng asawa mo. Size ng gulong 180. Tingalang naka-disc brake ang likod. Sa harap naman 90, 80, at naka-ABS siya. At ang presyo nito ay SRP 125,900. Mag-down ka lang ng 9,800, pwede nang mag-broom-broom. Next ay ang PCX, CBS naman ito. Next naman ay ang PCX, at naka-ABS ito. Ito ang bilhin mo Algen, benta mo na Honda Click mo. Kuwi. Ito din Honda Click 160. Same lang engine ito sa ADV. Matte color yan. Kuwi. Ito naman CBR 150, kung gusto mo mag-ala Superman. ABS sa harap lang. Kuwi. Ang sunod ay Honda Beat. Limited edition tong nakuhaan natin. Kuwi. Ito ang bilhin mo Abraham, pwede ito pang chicks. Kuwi. Salamat sa Guanzan Kalasyaw. Pinayagan tayo mag-video. Hanggang sa muli.